이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에레미야 45장 1절로 5절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Jeremias, chapter 45, verse 1 to 5. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 유다의 요시야 왕의 아들 여호야김 넷째 해에 네리야의 아들 바룩이 에레미야가 불러주는 대로 이 모든 말을 책에 기록하니라. 그때 선지자 에레미야가 그에게 말하여 이르되 Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa iyo, O Baruk. 네가 일찍이 말하기를 화로다. 여호와께서 나의 고통에 슬픔을 더하셨으니 나는 나의 탄식으로 피곤하여 평안을 찾지 못하도다. Ganito ang sasabihin mo sa kanya. Ganito ang sabi ng Panginoon. Narito, ang aking itinayo ay aking ibinabagsak, at ang aking itinanim ay aking bubunutin, ito'y ang buong lupain. 함께 읽으십시다. Sabay-sabay po tayo. 네가 너를 위하여 큰 일을 찾느냐? 그것을 찾지 말라. 보라, 내가 모든 육체에 재난을 내리리라. 그러나 네가 가는 모든 곳에서는 네가 너에게 내 생명을 노량물 주듯 하리라. 여호와의 말씀이니라. 아멘. Amen. 하나님의 절대 주권을 믿고 맡기라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat. Manalig tayo sa dakilang soberanya ng Diyos at ipagkatiwala sa Kanya. 그럼 우리가 이제 근본은 좀 알고 들어가야 되겠죠. Dapat na alam natin yung mga pangunahing bagay sa pagpapatuloy natin. 우리의 근본, 본래 인간은 하나님의 형상으로 창조하셨습니다. Unang orihinal na tao ay nilikha sa larawan ng Diyos. 말씀이신 하나님의 형상이기 때문에 우리는 하나님의 말씀 붙들고 사는 존재예요. Dahil ang Diyos ang salita mismo at nilikha tayo sa larawan niya, dapat mamuhay tayong may paghawak sa salita niya. 근데 그 하나님의 말씀을 버려버리고 마귀의 거짓을 붙드는 순간 창조 질서가 깨져버린 것입니다. Ngunit ang sandaling itinapon natin ang salita ng Diyos at pinanghawakan ang salita ng Diablo, nasira ang pagkakaayos ng nilikha. 그러면서 아담과 하와 안에 있는 모든 사람은 이제 영원한 지옥 형벌이 선고되어져 버렸어요. Lahat ng kabilang kay Adan, maging si Eva, sila ay binigyan ng kaparusahan. 그 상태에서 하나님이 그리스도 언약 말씀을 세워주셨어요. At mula nga sa kalagayan na yon, itinatag ang tipan ni Kristo. 그리스도 언약을 붙들면 하나님의 형상, 그리스도의 형상으로 회복되는 것입니다. Na kapag pinanghawakan ng tipan ni Kristo, maibabalik ang larawan niya sa atin. 그러나 인간의 원죄로 인하여 모든 사람이 이제 마귀의 거짓을 붙들고 내가 나의 주인 된 상태에서 하나님과 단절된 상태로 육신의 삶을 시작을 해요. Ngunit dahil sa orihinal na kasalanan ng tao, nagsisimula ang physical na buhay sa kalagayan na siya ay kontrol ng Diablo at hiwalay siya sa Diyos at alipin ng kasalanan. 마귀와 악령들은 아담과 함께 모든 사람을 속여서 차지해버린 세상 공중권세를 잡고 사람들을 계속 속이고 있습니다. Siya ay nadaya ng Diablo at ng mga masamang espiritu na may kapangyarihan sa impapawid at patuloy na andun yung mga kasinungalingan sa kanya. 그 상황은 이제 이 지구 종말까지 변하지 않아요. At hanggang sa katapusan ng daigdig, hindi ito nagbabago. 그러나 우리가 육신의 삶을 살면서 각 사람이 복음을 받고 예수 그리스도를 구주로 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 신분 권세가 회복되는 것입니다. Sa physical na buhay natin, ngunit kung andun ang pagsampalataya at pagtanggap natin sa Panginoon, nabago yung ating pagkakilanlan. 그 상황 속에서 하나님은 모든 만물을 절대 주권으로 이제 주관하시지만 지구를 운행하시는 것입니다. At sa kabila na ang Panginoon ay may ganap na paghahari o kapamahalaan sa lahat ng bagay, siya rin ang nagpapakilos sa mundo. 그 하나님께서 아담부터 아브라함 때까지 이제 이 그리스도를 믿는 믿음의 고백을 받는 이 희생 제사를 돌 제단을 통해서 희생 제사를 드릴 수 있도록 하셨어요. Mula pa lang kay Adan hanggang sa panahon ni Abraham, ay patuloy ni sinasagawa yung paghahandog o pag-aalay sa ibabaw ng tapyas na bato. 이게 모세 이후에 이스라엘이 국가를 형성하면서 이 율법이 다시 시계명이 주어지고 이제 성막이 주어졌어요.
Sa panahon naman ni Moises ay ibinigay ang 10 mga utos at ganoon din ang tabernakulo. 피제사를 드리며 그리스도 언약을 믿는 믿음의 고백을 했던 사람들이 이제는 그리스도로 형상화된 성전을 통해 성막을 통해 피제사를 하나님께 드리게 된 거예요. At sa mga tao noon na nagsasagawa ng pag-aalay ng dugo, ngayon ay isinasagawa na to sa loob ng templo na ang sinisimbolo ay si Kristo. 그 성막을 통해서 성전을 통해서 이제 그리스도의 증인으로 서게 될 민족으로 이스라엘을 세운 거지요. At sa pamamagitan nga ng tabernakulo o ng templo ay tinatag na patotoo ang bayan ng Israel. 근데 그 이스라엘이 이 언약, 그리스도 언약 붙들지 못하고 나중심, 돈중심 하면서 우상 숭배하며 마귀에게 쏘가서요. 이제 이스라엘의 그 비극이 계속된 거예요. Ngunit ang Israel ay hindi nagawang panghawakan ng tipan ni Kristo. Sa halip, naging sentro sila sa sarili nila, sa pera, at sa mga pagsamba sa Diyos-Diyosan. 12지파가 이제 열 지파로 북이스라엘 나누고 두 지파로 남유다로 나뉜 거예요. Kita natin na yung 12 mga lipi ay nahati, ang 10 naging hilagang Israel at ang 2 lipi naman na naging Timog Huda. 결국 우상 숭배하다가 북이스라엘은 아수르에 의해서 멸망당했죠. Bilang resulta ng pagsamba nila sa Diyos-Diyosan ay ganap na winasak ng Assyria ang hilagang Israel. 그를 보고도 정신 차리지 못한 남유다가요. 150년 기회를 줬건만 결국 돌이키지 못하고 바벨론에 의해서 멸망당했어요. Ganun din naman ang Timog Huda na hindi nakaunawa sa kabila na nasaksihan nila yung pangyayari na to. Sa ilang taon ng pagkakataong binigay sa kanila, sila rin ay ganap na sinakop at winasak ng Babylonia. 이렇게 이스라엘 멸망의 그 현장에서요. 이 멸망당할 것이다. 회개하라. 이걸 외쳤던 선지자가 에레미야였어요. At ang patuloy na nagsigaw ng mensahe na sila'y magsisi at manumbalik ay si Jeremias hanggang sa huli. 그 에레미야를 도왔던 이 서기관 바룩은 에레미야의 친구였지요. 아주 귀한 사람인데 에레미야가 하나님의 말씀을 선포하면 그대로 잘 듣고 받아 써서 성경으로 기록한 사람이 바룩이에요. At may isang malapit na kaibigan na nagangalang Baruk na isang eskriba, itong si Jeremias, na mula mismo sa bibig ni Jeremias yung mga salita ng Diyos ay tinanggap niya at isinulat niya. 오늘 본문의 역사적인 상황은요. 1절에 보니까 여호야김 왕 4년에 이 바룩은 에레미야가 불러주는 대로 유다에 대한 모든 예언을 기록하였다고 돼 있어요. At kung titignan natin sa kasaysayan nito, ng ika-4 na taon ng paghahari ni Jehoiakim, doon sa nalalapit na pagsakop sa kanila ng Babylonia, dito'y sinulat ni Baruk ang lahat ng mga propesiya tungkol sa Huda na idinikta sa kanya ni Jeremias. 이 내용이 에레미야 36장 4절에 기록되어 있습니다. At ito ay nakasulat sa chapter 36 ng Jeremiah. 그러면 에레미야 45장은 에레미야 36장 4절 이후에 배치해야 옳은 것이죠. Makikita naman natin na sa pagkakasunod na aktual, ito'y matapos ang versikulo 4. 그러나 성경은 역사 연대 기록대로 차곡차곡 시간대별로 기록한 내용이 아니기 때문에 이제 예레미야서 45 오늘 본문 45장은 유다 멸망 기사 이후에 배치한 거예요. Ngunit dahil sa Biblia hindi iba yung oras, yung panahon, may kita natin dito sa chapter 45, ito yung pagkatapos na ng kanilang pagkapahamak o pagkawasak. 그래서 오늘 본문을 통해서요. 에레미야가 여호야김 시대까지 받은 예언, 요시야 왕 때부터 쭉 그 예언과 그 이후에 예루살렘 함락 때까지 받은 모든 예언도 바룩의 대피를 통해서 기록되었음을 지금 보여주고 있어요. Pinapakita rito na mula pa lang sa paghahari ni Hoseas hanggang sa panahon nitong si Jehoiakim, ang lahat ng mga propesiya ay isinulat na lahat ni Baruk. 그러면 첫 번째로 선지자를 통해서 하나님의 말씀을 받아 기록한 바룩을 오늘 우리가 주목을 해야 돼요. Una sa lahat, tignan natin si Baruk na tinanggap ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng propeta at isinulat ito. 바룩은 선지자로 쓰임 받은 것도 아니고 선지자의 말을 잘 듣고
두루마리에 기록하여 남기는 일에 쓰임 받았어요. At hindi man siya ginamit bilang isang propeta, siya ay ginamit sa paraan ng pagtanggap ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng propeta at isinulat niya ang mga propesiya na ito at iniwanan. 그러면 하나님께로부터 직접 말씀을 받은 에레미야를 통해서 하나님의 말씀을 받은 바룩이나 일단 말씀 받을 때 집중해서 들어야 돼요. Si Jeremias man na tumanggap ng direktang salita mula sa Diyos o si Baruch na tumanggap ng propesiya mula kay Jeremias, kapwa sila dapat may konsentrasyon sa pakikinig. 그래서 우리가 예배드릴 때 가장 중요한 시간, 하나님의 말씀 받는 시간에 집중해서 듣고 한 말이라도 놓치지 않으려고 이제 메모하면서 듣는 거예요. Kaya nga sa oras ng pagsamba, ang pinakamahalaga yung pakikinig at pagtuon sa salita ng Diyos na lahat isinusulat mo at talagang pinakikinggan mo na wala kang mabitawan na isang salita. 그래서 바룩은 에레미야를 통해서 주시는 하나님의 말씀에 집중하며 그 말씀을 귀로 듣고 두루마리에 기록했어요. Kaya nga si Baruch, doon yung kanyang focus sa salita ng Diyos na binigay sa pamamagitan ni Jeremias, nakinig siya at isinulat ang lahat ng ito sa isang aklat. 서론의 말씀에 했듯이 우리는 하나님의 형상입니다. Tulad sa ating panimula kanina, tayo ay larawan ng Diyos. 하나님은 말씀이시라고 그랬어요. Sinabi na ang salita ay ang Diyos mismo. 그래서 하나님의 형상인 우리는 하나님의 말씀을 잘 붙들어야 돼요. Kaya tayo na larawan ng Diyos, dapat mainam na panghawakan ang salita ng Diyos. 그게 바로 우리에게 필요한 지혜요, 모든 것입니다. Ito yung karunungan na kailangan natin at ito ang lahat sa atin. 열왕기상 3장에요. 솔로몬이 1000번제를 드린 후에 하나님께서 솔로몬아 네가 무엇이든지 원하는 대로 응답하겠다 말하라 그랬어요. Dito magkita natin sa unang hari sa Kabanata 3 na matapos si Solomon ay naghandog ng may 1,000 na mga handog na susunugin sa Diyos, sinabi sa kanya na hilingin niya anumang naisin niya. 이때 솔로몬은요 무엇이든지 구하라고 그랬으니까 어마어마한 큰 땅을 구하든지 어마어마한 금은 보석을 구하든지 뭐 그래야 될 것 아니요. 그런데 하나님께 구한 것이 지혜, wisdom, 듣는 마음을 구했어요. Kung hiniling kay Solomon na hingin niya anumang naisin niya, maaaring humiling siya ng malaking kalupaan o ng maraming mga kayamanan, ngunit sa halip na ito, ang hiniling niya ay karunungan o yung puso na may pakikinig. 이처럼 하나님의 말씀을 듣는 마음, 이게요 모든 것을 다 주는 것보다 우주 만물보다 더 귀하다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Pakatandaan natin na ang puso o pag-iisip na may pakikinig sa Diyos ay higit pa sa anumang kayamanan o mga bagay sa sanlibutan ito. 한번 따라합시다. 하나님의 말씀을 듣는 마음이 최고 가치다. At sabihin, sumunod tayo, na ang pusong may pakikinig ay ito yung may pinakahalaga. 이보다 더 가치 있는 마음이 없어요. Wala nang iba pa na may halaga kaysa dito. 이보다 더 가치 있는 어떤 그 물건이 없다 그 말이에요. Walang material na bagay o ibang bagay na mas may halaga pa kaysa dito. 그게 솔로몬 왕의 모든 것이었습니다. At ito yung lahat para kay Solomon. 근데 반대로요. 말 지질이 안 듣는 사람이 있었어요. Ngunit sa kabila naman, may isang nabigo na tao. 그게 실패한 왕이었던 사울 왕이었습니다. Nabigo siya sa pakikinig at bigo siya bilang hari. Ito'y si Haring Saul. 사무엘을 통해서 기름 부음 받았는데 사무엘의 말도 진짜로 안 들었어요. Gaman siya ay binuhusan ng langis sa pamamagitan ni Samuel, ngunit hindi rin siya nakinig sa salita nito. 처음에는 좀 겸손히 잘 따르는 것 같더만요. 왕으로 뭔가 권세를 사용하고 하다 보니까 교만해져 가지고 이제 말을 안 들었어요. Natila ng simula ay andun ang pagsunod at pakikinig niya, ngunit nang maranasan niya yung kapangyarihan ng pagiging hari, ay naging mapagmataas siya at mayabang. 그러다가 어려움에 처해졌는데요. 역대상 이 10장 14절에 보니까 신접한 무당에게 귀신 들린 무당에게 물으러 갔어요. Sa unang kronika, 10:14, makikita natin na andun yung matinding kahirapan. Hindi siya sumangguni sa Panginoon, sa halip ay doon sa mga espiritista sa panahon nila. 그래서 역대상 10장 14절에 보니까 여호와께 묻지 아니하고 신접한 귀신에게 물었기 때문에
여호와께서 그를 죽이시고 그 나라를 다윗에게 넘겨주셨다고 하셨습니다. At sinabi nga dito dahil hindi siya sumangguni sa Panginoon, sa halip ay sumangguni siya sa masamang espiritu na ito na babawin sa kanyang kaharian at ibibigay ito kay David. 무당의 말, 꽉독토의 말, 뭐 이상한 거짓 선지자의 말은 전부 마귀의 거짓입니다. At ang lahat ng mga salita nito galing man sa mga quack doctor o mga spiritista, lahat ng ito ay kasinungalingan mula sa Diablo. 그래서 믿는 우리는 성경 66권 그리스도를 중심으로 우리에게 주시는 하나님의 말씀을 잘 들어야 돼요. Dapat mainam nating pakinggan ang salita ng Diyos sa 66 na mga aklat ng Biblia. 그래서 예배 때 하나님께 집중하고 그 말씀을 잘 듣고 여쭙고 그 성경이 그러한가요? 다시 한번 확인하고 그래야 돼요. Dapat makinig tayo, tumuon tayo sa salita ng Diyos at muli tiyakin natin ito mula sa Biblia. 하나님의 말씀을 간절히 듣는 마음이 참된 지혜요 최고의 가치인 사실을 명심하시기를 바랍니다. At pakatandaan natin ang puso na may taimtim na pakikinig sa salita ng Diyos. Ito yung tunay na karunungan. 다윗은 학교 많이 다니지 않았어요. Si David ay hindi talagang nakapag-aral. 그 당시 뭐 이제 이 엘리멘타리도 없고 뭐 키디스쿨도 없고 유니버시티도 없어요. Sa panahon niya, ni walang kiddie school o elementarya o universidad. 단지 이제 회당에서 하나님 말씀 듣는 게 전부였어요. Ngunit ang lahat para sa kanya, yung pakikinig ng salita ng Diyos doon sa sinagoga. 1년에 3번 이제 성전에 나가 예배하는데 같이 참여하는데 어리니까 거기도 안 가도 돼요. 3 beses sa isang taon na sila pumupunta sa templo para makinig ng salita ng Diyos. At dahil bata pa siya noon, hindi siya kinakailangan pumunta doon. 근데 이스라엘의 그 어려운 때에도 다윗은요, 하나님의 말씀을 집중하여 듣고 안 잊어버리려고 여기저기 기록을 하고 이제 이 양을 치면서도 땅에 써보고 읽어보고 암송하며 그 노래로 만들어서 불렀어요. Yun sa panahon na nasa matinding kahirapan ng Israel, andun yung pakikinig niya sa salita ng Diyos na kung saan niya ito isinusulat para hindi niya malimutan. Maging yung nagpapaso siya, isusulat na ito sa lupa at kanyang bubulay, nakakalikha pa siya ng mga awit mula rito. 여러분은 사문을 붙들고 노래를 만들어 부른다. 그러면요, 다윗보다 더 어마어마하게 쓰임 받을 수 있을 거예요. Kaya kung isinasagawa niyo yung 3 days at nakagawa kayo ng mga papuring awit mula dito, masigitan niyo pa si David. 자, 오늘 바룩은요, 에레미야를 통해서 하나님께 받은 말씀을 두루마리에 소중하게 기록하여 성경으로 남겼어요. Nakita rin natin ang ginawa ni Baruch ng kanyang itala sa mga kasulatan ang salita ng Diyos at ito ay naging bagay na iniwanan niya. 그래서 오늘 우리가 이 성경을 지금 보고 있는 거예요. Ito yung Biblia na meron tayo't binabasa ngayon. 그래서 오늘 우리도요, 강단을 통해서 주시는 하나님의 말씀을 계속 집중하여 들으면서 묵상하며 마음판에 새겨보세요. At ganun din naman, nawa yung salita ng Diyos na pinakikinggan, tinatanggap natin mula sa pulpito, ito ay iukit natin sa tapyas ng ating mga puso. 마음판에 새기는 방법은 이제 그 말씀 붙들고 암송하며 포럼하고 이제 사문을 붙들고 사는 거 이게요. 마음판에 이제 차곡차곡 깊게 새겨지게 되는 거예요. Unti-unti na naiukit natin ito sa puso natin sa pamamagitan ng pagbubulay dito, pagkabisado, o sa pagpo-forum kasama ito. 이 말씀이신 하나님이 내 안에 새겨지기 때문에 내 응답이 오고 전인격이 치유되고 힘을 얻게 되는 거예요. At pag nangyari ito, makakatanggap tayo ng kasagutan mula sa salita ng Diyos, magbibigay lakas at pagbabago sa atin. 뭐 때문에 안 된다, 나는 뭐가 어렵다, 전부 그건 거짓말이요, 핑계입니다. Kung may sinasabi tayo na mahirap para sa atin o wala nangyayari sa atin, lahat ng ito ay mga dahilan lang at ito yung mga pagrarason natin. 여러분이 하나님이 주신 말씀을 바룩처럼 집중하여 듣고 마음판에 새기고 기록해서 다윗처럼 노래를 부를 수 있을 정도까지 한번 돼보세요. Subukan natin na gawin ang katulad ni Baruch na talagang may konsentrasyon sa pakikinig ng salita ng Diyos. Ito ay kabisahin natin at gumawa tayo ng mga awit katulad ni David. 여러분, 우리 마음판에 새겨진 그 말씀은요, 곧 하나님이십니다. 그렇기 때문에 하나님께서 나를 통해 말씀대로 역사하시는 거예요. Kaya't ayon sa salita ng Diyos, ang Diyos ay kikilos sa atin. 그 말씀은
동안 우리를 성장시키시고 변화시키세요. Ito yung magbabago sa atin at magbibigay ng paglago sa atin. 바룩이 받아 기록한 그 말씀은요, 지금 성경으로 지금까지 전해지고 있으나 1차적으로는 바룩 자신에게 힘을 주며 변화시키는 말씀이었어요. Kaya ang kasulatan na ito na iniwan sa pamamagitan ni Baruch, ngayon ay binabasa natin bilang Biblia na nagbibigay lakas sa atin. 그러면 두 번째로요, 당시 바룩이 받은 말씀은 별로 좋은 말씀이 아니에요. 유다 멸망의 예언이었어요. At ang mga salita noon na tinanggap ni Baruch ay hindi mga magagandang mga pananalita. Ito'y propesiya o hula tungkol sa pagkasira ng Huda. 당시 유다 백성들은요, 지위 고하를 막론하고 그 가치관이 나중심, 돈중심이었어요. Noon para sa mga taga-Huda, yung binigyang halaga nila ay paging sentro sa sarili at sa pera. 그 나를 위해, 돈을 위해, 높은 자리를 위해, 이 행복을 위해 우상 숭배가 극심했어요. Kaya para sa sarili, sa pera, sa mataas na posisyon o kapangyarihan, matindi yung pagsamba nila sa Diyos-Diyosan. 그래서 그에 대한 끊임없는 경고가 계속 바래졌는데도 급기야 말을 안 듣고 반대로 나가기 때문에 국가적인 징계가 시작된 거예요. At andun man yung patuloy na mga babala na ibinigay patungkol dito, ngunit sila ay binigyan ng pagdidisiplina. 오늘 이 본문에 나온 그 여호야김 통치 시대는요, 하나님 말씀에 대한 반항과 불순종이 극심했던 시대였어요. At yung panahon nga ng paghahari nitong si Jehoiakim, ayon sa binasa natin, ito yung panahon ng matinding rebelyon at pagsalangsang nila sa salita ng Diyos. 어느 정도였냐? 이제 바룩을 통해서 기록된 이 두루마리 성경을요, 워낙 귀하게 여기고 몇몇이 이제 여호야김 왕 앞에서 읽어주기로 했었어요. At gaano katindi ito na bagamat yung mga kasulatan o propesiya na ito ipinabasa sa harapan ni Haring Jehoiakim, 근데 왕이 그 말씀을요, 이제 읽어주는데, 두루마리를 한 장 쭉 펴서 읽으면, 다 읽고 난 그걸요, 가위로 잘라가지고, 화로에 넣어서 태워버렸어요. ngunit nang mabasa ang unang pahina nito ay kanya na itong pinunit at ito ay sinulog. 그 정도로 왕부터 시작해서 하나님 말씀을요, 아주 이상하게 여기는 그런 패역한 시대였어요. Ito ay napakatindi ng pagturing nila sa salita ng Diyos sa panahon niya. 그래서 하나님 말씀을 전하는 이 선지자를 비롯해서 이 말씀을 전하는 이 사람 핍박이 극에 달하던 때였어요. At napakatindi rin ang pag-uusig noon sa ginagamit ng Diyos na maghayag ng kanyang mga salita. 그래서 현재 상황도요, 바룩이 이제 에레미야는 감옥에 갇혀 있고, 감옥에 갇혀 있는 에레미야가 이제 성전에 못 나오니까 이제 바룩을 통해서 기록해서 그걸 읽어주는 그런 사역이 지금 진행되고 있어요. Kaya na panahon na yon, si Jeremias ay ipinakulong at sa pamamagitan naman ni Baruch, yung mga dinikta na salita sa kanya, isinulat niya. 근데 만약 여호야김 왕이 이걸 듣고 화를 내고 바룩 기록한 이 바룩이나 에레미야 잡아오라고 이제 난리 나면요, 안 되기 때문에 그 읽어주러 갔던 사람들이 미리 바룩과 에레미야를 다른 데로 피신시킨 거예요. Na maaari kong alaman ito ni Jehoiakim na andun yung ginagawa nila na paghayag ng salita na Diyos na pagsusulat nito, maaaring lahat sila ay pinalipol nito. 이처럼 하나님의 일을 하면서요, 핍박도 심하고 이 하나님께 돌아오지 않는, 그렇게 말해도 돌아오지 않는 이 유다인들을 보면서요, 얼마나 낙심이 됐겠습니까? Sa kabila ng kanilang paggawa ng gawain ng Diyos, andun yung matinding pag-uusig sa kanila na yung mga kapwa nila Hudyo hindi nanumbalik sa Diyos. 아마 나 같으면요, 100번 그만두고 저 뭐 다른 데로 그냥 피난 가버렸을 거예요. Maaaring kung ako yon, isang porsyento na ako ay tatalikod na sa gawain na yon at mag-iiba na lang ako ng landas. 이때 하나님께서요, 에레미야를 통해서 바룩에게 말씀을 하십니다. Ngayon sa pamamagitan ni Jeremias ng usap ang Diyos kay Baruch. 오늘 본문 2절 3절 보세요. 바룩아, 네가 일찍이 이렇게 말했었지 않냐? 내가 화로다. 여호와께서 나의 고통에 슬픔을 더하셨으니 나는 나의 탄식으로 피곤하여 평안을 찾지 못하고 있습니다. 하고 탄식했지 않냐? 그 말이에요.
Sa mga talatang 2 at 3, ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa iyo, O Baruk. Iyong sinabi, kahabag-habag ako, sapagkat ang Panginoon ay nagdadagdag ng kalungkutan sa aking sakit, ako'y pagod na sa pagdaing at wala akong kapahingahan. 에레미야도 힘들었고 눈물의 선지자라고 그러잖아요. 근데 바룩도 못지않게 인간적으로 얼마나 힘들었겠습니까? Matindi rin ang kahirapan ni Jeremias na binansagan nga siyang umiiyak na propeta. Gano rin kaya ito si Baruk. 당시 바룩은 조국 유다에 임할 무서운 심판의 내용을요, 이 두루마리 책에 기록하고 그 내용을 많은 사람 앞에서 낭독하는 일을 감당해야 했어요. Noong panahon na yun, si Baruk ay itinala sa kasulatan ang mga nilalaman ng matinding paghatol sa kanyang bansa na Huda at binasa niya to sa harapan ng napakaraming mga tao. 그러나 유다 사람들은요, 메시지를 듣고도 회개하기는커녕 계속 거짓말이라고 반박하기 일쑤였어요. Ngayon sa halip na magsisi, ang mga taga-Huda matapos marinig ang mensahe na ito, ay kanila pang sinalungat ito ng mga bulaang propesiya. 근데 이 바룩은요, 그 가문 배경이요, 아주 엄청난 든든한 가문이었어요. 그래 이 바룩이 그냥 여러 가지 생각이 났을 것 아니에요. At ng panahon na yun, dahil itong si Baruk ay malaking background ng kanyang pamilya, na maaaring may malaki siyang planuhin. 세 번째로 그 어렵고 냉혹한 현실 속에서 바룩이 세운 새로운 대책이 뭔가 우리가 짐작해 볼 수 있어요. At sa ikatlo, tignan natin ano yung mga bagong hakbang ni Baruk dito sa napakahirap at matinding realidad. 바룩은 요시야 당시에요, 예루살렘 성읍을 관장하는 이 예루살렘 성주라고 볼 수 있어요. 예루살렘 성주로 일을 했던 왕의 고관이었어요. Kita natin si Baruk na apo ni Masaya noon ay naglilingkod siya sa bilang opisyal ng palasyo at siya ay naka-in-charge doon sa pinakalungsod ng Jerusalem sa panahon ni Hoshas. 왕 다음에 고위직을 지낸 마세아가 바룩의 할아버지였다니까. At ang pinaka-yuhin niya na ay pinaka-lolo niya itong si Masaya. 그리고 그 아버지가 네리아요, 그 바룩의 동생 스라야는 시종장이었어요. 단지 시종장. At siya naman ay anak nitong si Neriana, nakababatang kapatid nitong si Saria. 그 유다의 명문가 출신이었죠. Makikita natin na sila ay mula sa prominenteng pamilya sa Huda. 근데 친구 에레미야를 도와서 이제 그때 요시야 왕도 에레미야와 함께 종교 개혁을 했지요. 이 함께 도와 유다를 회복하기 위한 사역에 이제 뛰어든 거예요. Pumasok siya sa ministeryo upang tulungan ang kanyang kaibigan na si Jeremias dahil ito yung panahon ng religious reformation sa ilalim ni Hoshas. 근데 같이 길을 가던 요시야 왕은 전사를 해버렸고 이제 에레미야와 함께 이 고난 속에 지금 들어간 거예요. Kung sa halip na maging gantimpalang kapalit, ay patuloy na andun yung mga kahirapan na ranasan niya katulad din ni Jeremias. 근데 유다 백성들이요, 하나님 말씀에 조금이라도 좋은 반응을 보였으면 보람이라도 있었겠잖아요. Nakita natin kung ito lamang ay naging positibo, maganda yung pagtugon nila rito, ay mainam ngunit hindi ganon. 근데 요시야 왕 때 조금 바짝 잘 나가는 것 같지만 계속해서 경험한 현실은요, 초소와 멸시와 냉대였어요. Kaya nga, ano yung patuloy na naranasan niya sa mahabang panahon, yung pangungutya ng mga tao, yung panglipos sa kanya, at yung malamig na pagtrato sa kanya. 그래서 바룩은 더 위대한 큰 사역이 없을까? 뭐 더 좀 영향력 있게 할 수 있는 사역이 없을까? 간절히 찾았던 것 같아요. So maaring si Bak, naghanap siya ng higit na mas dakila o mas maimpluwensyang ministeryo. 근데 주님은요, 바룩에게 너 자신을 위해서 네 머리로 큰일 찾지 마라고 말씀하신 거예요. Kung sabi ng Panginoon sa kanya, ay huwag mong hanapin ang mga dakilang bagay. 우리도 이제 전도자의 삶을 살아보려고 애써 보지만은 잘 되지 않을 때 이런저런 인본주의 방법을 시도할 수도 있어요. Ganun din naman tayo sa pagiging evangelista kung minsan may mga pagkakataon hindi nangyari yung mga inaasahan natin na gumagawa tayo ng pansarili nating kaparaanan. 그러나 믿는 자의 삶에서요, 잘 안 될 때는 더더욱 주님께 관심을 고정시키며 기다릴 줄 알아야 돼요. Pero tayong mananampalataya sa panahon na hindi nangyayari yung ating inaasahan, mas lalo tayong dapat tumuon sa Panginoon at maghintay. 근데 지서스 패밀리를 앞서 참 인도하는 일에 쓰임 받았던 제가요, 이
바룩을 에레미야 오늘 본문을요 10년 전에 봤더라면 뭐 실패가 없었겠죠. At sa panahon nga na ako rin ginagamit ng Panginoon na manguna sa Jesus family, kung may 10 taon na mas maaga na naalaman ko, maging katulad sa anak ni Baruch. 여러분 잘 알듯이 신학교와 선교 자립을 위해서 후원은 없지 이제 이 신학교는 운영해야지 힘들잖아요. 그래서 이런저런 자립 사업을 시도하다가 철저한 실패를 했잖아요. Kaya katulad ng alam natin ng mga nangyari noon dahil kailangan nating pagpatuloy yung seminary natin, yung mga simbahan natin, kung wala ng suporta, kaya't kinailangan natin ng self-supporting mission o ng hanap buhay. 그래서 나로 인해서 지서스 패밀리가 무너질 뻔한 그런 위기가 왔었어요. Ngunit tayo ay nabigo sa larangan na ito at dahil sa akin, halos bumagsak ang Jesus family. 그 마지막 무렵에 파스톨 엘리도 이제 소천하고 나도 몸이 이상해지고 이러면서 어려움이 극심히 왔었지요. At matinding kahirapan na tinawag na rin ng Panginoon si Pastor Eli at ako rin nagkaroon ng matinding sakit sa katawan. 그때 모든 건 내려놓고 주님만 바라보는 자리로 들어가게 된 거예요. At yung panahon na lahat ng bagay ay ibinaba ko at ako'y tumuon tanging sa Panginoon. 믿는 우리의 모든 일들은요, 내가 하는 것이 아니라 하나님께서 하시는 것입니다. Kaya tayo ng mga mananampalataya, lahat ng ginagawa natin, hindi tayo ang gumagawa, kundi ang Diyos. 하나님께서 절대 주권으로 모든 것을 주관하십니다. Dahil ang Diyos ang namamahala sa lahat sa ganap na paghahari niya. 그래서 바룩에게도 네가 너를 위해 큰 일을 찾지 말라 그러신 거예요. Kaya nga, sabi rin ng Panginoon kay Baruch, at ikaw naghahanap ka ba ng mga dakilang bagay para sa iyong sarili? Huwag mong hanapin ang mga yon. 그러면서 한 가지 네가 가는 모든 곳에서 너를 눈동자같이 지켜주시겠다고 약속하십니다. Kaya ang pangako ng Diyos sa kanya, ako'y magdadala na sapagkat narito ako'y sa iyo, sabi ng Panginoon, ibibigay ko ang iyong buhay bilang kandipalang digmaan. 그럼 오늘 메시지의 결론은요. 모든 주권은 하나님께 있다는 거예요. Na iingatan kita saan ka man tumungo. Ibig sabihin na lahat ng bagay ay nasa Diyos. 모든 것을 세우시는 것도 하나님이요. 심은 것도 하나님이시요. 헐고 뽑으시는 분도 하나님이시라는 거예요. Tingnan natin ang lahat ng bagay ay nasa Diyos, ang pagtatatag, ang pagpapabagsak, ganun din ang paglalagay ng mga bagay, pag-aalis ng mga ito. 이 하나님의 절대 주권으로 지금 지구를 주관하시는 이 모든 것은 언제 어느 때나 하나님의 뜻대로 주관하신다는 거예요. Siya ang nagtanim, siya rin ang bubunod nito. Ang lahat ng bagay nasa kamay ng Diyos. 오늘을 살아가는 우리에게도 이 하나님의 주권이 동일하게 지금 적용된다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Na pakatandaan din natin, tayo na nabubuhay ngayon, ay nasa ilalim din ng kapangyarihan ng Diyos. 시편 127편 1절에요. 여호와께서 집을 세우지 아니하시면 세우는 자의 수고가 헛되며 여호와께서 성을 지키지 아니하시면 파수꾼의 경성함이 헛되도다 그랬어요. Kaya sinasabi sa awit 127 verse 1, malibang ang Panginoon ang magtayo ng bahay, ang mga nagtatayo nito'y walang kabuluhang nagpapagod. Malibang ang Panginoon ang magbantay sa lungsod, ang bantay ay nagpupuyat ng walang kabuluhan. 하나님께서 절대 주권으로 지금 인류 구원 사역을 위해서 지구를 주관하십니다. Sa ganap na kapamahalaan ng Diyos, pinaiikot niya ang mundo para sa gawain ng pagliligtas. 그 상황 속에서 하나님께서 이 시대 이곳 나와 함께 이루실 유일무이한 일이 있으시는 거예요. Kaya andun yung makikita natin na natatangi na gawain na nais isa katuparan ng Diyos sa panahon na to sa pamagitan mo. 이 일이 보잘것없이 보일지라도 그것은 우리의 잘못된 관점이에요. Sa paningin man natin tila walang halaga ito, ngunit mali tayo sa bagay na yon. 나는 나보다 목회를 늦게 한 사람들이 지금 큰 교회를 이루고 좋은 차 타고 이제 이렇게 힘있게 사역하는 걸 보면서 내가 기죽을 때가 좀 있었어요. Na kung minsan, andun yung aking pagkukumpara ng sarili ko, may mga huling nagpastor kaysa sa akin, pero ang lalaki ng simbahan nila, magkarang sasakyan, at talagang lalaki mga ministeryo, meron sila. 난 30년 넘게 필리핀 선교 사역을 하고 있는데 지금도 왜 이렇게 어렵습니까? 하고 바룩처럼 내가 좀 이제 이 자립 사업을 하려고 좀 생각을 했던 거예요. Kaya nga, naisip ko noon na magkaroon ng self-supporting business o mission dahil nga sa magtatatlong taon na ako sa
pag-missionary, ngunit wala akong nakikita yung mga kahirapan katulad ni Baruch. 예, 바룩은 새로운 계획, 생각을 많이 하긴 했지만 시도하지 않았어요. 왜냐? 하나님 말씀보다 잘 들었기 때문에. At bagamat andun tila yung pagpaplano ni Baruch ng mas dakilang gawain, ngunit hindi niya sinunod ang plano niya dahil nakinig siya sa salita ng Diyos. 근데 나는 말씀 듣는 귀가 어두워서 10여 년 전에 바룩처럼 다른 생각을 하며 시행을 했었어요. 그러다가 어려움 속에 빠졌죠. At hindi katulad ni Baruch ako noon dahil nadimlan yung aking pag-iisip, mas pinili ko pa rin subukang gawin yung plinano ko at ako'y talagang bumagsak at nabigo. 그래 요즘은 그 누구하고도 내가 비교하지 않습니다. Ngunit ngayon, hindi ko na kinukumpara sarili ko sa kanino man. 하나님이 나와 함께 이루실 이 일은요. 어느 누구와도 아닌 오직 나와 함께 이루실 유일무이한 일이에요. Dahil yung pinagkatiwala ng Diyos sa akin ngayon, ito ay natatangi na gawain na sa akin niya lang ipinagkatiwala. 그래서 항상 감사하며 충성되이 쓰임받고 있는 거예요. Kaya lagi lamang ako na nagpapasalamat sa Diyos at may katapatan na ako'y gamitin niya. 우리 교회를 세우시는 분도 우리 가정을 세우시는 분도 우리 자녀들을 우리 사업을 이렇게 세우시는 분은 하나님이십니다. Ganun din naman, sino ba nagtatatag sa simbahan, sa pamilya, sa mga anak o sa mga hanap buhay natin? Ang Diyos. 그들을 심기도 하시고 뽑기도 하시고 지키시는 분이 하나님이세요. Ang Diyos ang nagtatanim, siya rin ang bumubunot at siya rin ang nag-iingat sa mga to. 그래서 그리스도 예수 안에 있는 우리는요. 온전한 하나님의 보호하심 가운데 있다는 사실을 깨닫고 누리시며 은혜 속에 사시기를 바랍니다. Kaya tayo na namumuhay ngayon kay Kristo, dapat na maunawaan natin yung ganap na proteksyon ng Diyos at pag-asa na laging maranasan ng biyaya niya. 그래서 하나님께서 바룩에게도요. 지금 너에게 되어지고 있는 이 일들이 좀 답답하고 힘들고 그러지만 그런 것 같지만 하나님이신 내가 주관하니까 너는 그냥 다른 것 찾지 말고 지금 맡겨진 일에 충성하라는 거예요. Kaya katulad ni Baruch na dahil tayo pinagkatiwalaan ng mga bagay ng Diyos na ginaganap niya sa atin ngayon, malaki man o maliit ito, maging tapat tayo sa pinagkatiwala sa atin. 라이반의 아리엘이 좀 고생이 많겠지요. Alam ko sa Laiban, maaring si Pastor Ariel, marami siyang kahirapan doon. 그제도 이 플라드 돼가지고 물이 찼다는 얘기를 들었어요. At nabalitaan ko rin yung pagbabaha doon. 하나님 물이라도 좀 안 차게 해주십시오. 좀 다른 생각할 수도 있겠죠. Na maaring maisip natin yung ibang bagay na sana huwag na magbaha doon. 그러나 지금 이 시점에서 라이반에 드마갓을 섬기는 이 일에 아리엘 너 외에는 지금 쓸 사람이 없다. 그냥 충성되이 지금 이 일에 충성하라는 거예요. Pero maaring sa panahon na ito, walang ibang gagamitin ng Diyos kundi si Pastor Ariel para sa pag-ebanghelyo sa mga dumagat. Kaya maging tapat ka sa gawain na yan na pinagkatiwala sa iyo ngayon. 그러면 어떻게 됩니까? Na gayon, anong mangyayari? 옛날 그때 2500년 이상 그 전에 쓰임 받았던 그 바룩도요. 이름도 없고 빛도 없고 뭐 아무것도 안 되는 것 같지만 지금 우리가 그 바룩을 이야기하고 있잖아요. Baka tulad nga na may 2,500 taon na ata na ginamit ng Panginoon si Baruch na hindi naman talaga siyang kilala, pero ngayon ay pinag-uusapan natin siya. 말씀을 마치겠습니다. At sa ating pagtatapos, 하나님께서는 바룩에게 두 가지 말씀을 하셨어요. may 2 salita na binigay ang Diyos kay Baruch. 큰일 하려고 애쓰지 마라. 위대한 일 하려고 노력하지 마라는 거예요. Ang sinabi sa kanya ng Diyos ay huwag mong hanapin ang mga dakilang bagay. 내가 너에게 준 사명은 에레미야의 말을 잘 받아서 기록하는 서기관의 사명을 준 것 아니냐. 그 일만 성실히 감당하라는 거예요. At ang mission na binigay sa iyo bilang eskriba ay tanggapin ang mga salita na binigay sa pamagitan ni Jeremias at ito'y sapat sa iyo at ikay maging tapat. 그러면서 네가 가는 곳마다 하나님이 내가 너를 보호해 주겠다고 말씀하셨어요. At pinangako ng Diyos sa kanya na siya ay iingatan saan man siya pumunta. 다 어려움 받고 죽고 그리 할지라도 너는 죽지 않는다 그 말이야. Sa mga mananampalataya na andun man yung mga kahirapan, hindi ito ikamamatay.
사랑하는 성도 여러분, 오늘 저와 여러분에게 맡겨진 일들은요, 서로 다 달라요. Magkakaiba yung mga bagay o gawaing pinagkatiwala sa bawat isa sa atin. 한 손에 있는 손가락도 다 다르잖아요. Maging makikita natin na yung mga daliri sa ating isang kamay, magkakaiba rin. 나는 왜 엄지손가락처럼 좀 굵게 안 생기고 이렇게 작게 생겼습니까? 뭐 불평할 이유가 없어요. Walang dahilan magreklamo yung mas maiksing daliri. Bakit hindi ako kasing haba ng kabila? 내게 현재 맡겨진 일을 귀하게 여길 줄 아시기를 바랍니다. So, alam natin na gaano yung halaga ng gawain na pinagkatiwala sa bawat isa sa atin. 사람들이 인정하는 자리가 좋은 자리가 아니에요. At hindi maganda kung isipin lang natin na tayo ay kilalanin ng ibang tao. 하나님께 인정받고 쓰임받는 자리가 가장 귀한 자리입니다. Yan ang pinakamahalagang kalalagayan o posisyon na tayo kilalanin at gamitin ng Diyos. 주 예수 그리스도 안에서 지금 현재 맡은 그 자리를 잘 지키며 충성하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ay magampanan natin yung pinagkatiwala sa atin ng may katapatan. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 만물을 주관하시고 이 인류 구원을 위해서 지구를 운행하시는 하나님 감사합니다. Salamat, Panginoon, na ikaw ay may kapamahalaan sa lahat ng nilikha at ganoon din sa pagligtas sa buong sangkatauhan. 천에 하나 만에 하나 저희를 먼저 이렇게 구원하시고 하나님의 자녀 삼아 주심을 감사합니다. Salamat po na natatanging niligtas nyo kami at ginawang mga anak nyo. 저희를 통해서 맡겨진 지역에 교회를 세우게 하시고 그 교회를 통해서 주변의 불신자들을 살려내는 일에 쓰임받게 하심을 감사합니다. Salamat po na ginagamit nyo kaming iligtas yung mga hindi pa mananampalataya sa paligid na aming mga simbahan at tinilaga sa iba't ibang lugar. 저희가 라이반에서 쓰임받던 마닐라에서 쓰임받던 갈라얀에서 쓰임받던 딸락에서 쓰임받던 비교하며 어리석은 자리에 있지 않게 하옵소서. Nawa, hindi kami masumpungan sa kapalaluan, Panginoon, sa lugar man kami tinilaga, sa Maynila man, sa Kalayaan, sa Laiban o sa Tarlac man. 항상 감사하며 주님께 맡은 이 일에 충성되이 쓰임받을 수 있도록 축복하옵소서. Palain nyo kami na magpasalamat kami at matapat na magamit kami sa mga gawain na ito. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Dalangin sa pangalan pa Yesu Kristo. 아멘. Amen.